publiko. Sa bato. Akson Radio Philippines Standard Time, las 10:09. This Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili, gidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatugtunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Pagbalita, patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat bayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati region-wide, mga palagad kita sa labilin 48 minutos. Karon nga daw, Biyernes, Friday night, petsa 19. Sa Biyernes na mga edisyon sa inyo sining nga palaton tuna sa kinahanda, liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, ato sining nga mga-correspondent. Sa liwat na Manila, sining nga pagdurong sa pinakauli, labas natipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros, dala ang Bacolod City Police Office. Aton sining nga patrol to crosswind patrol kay na para galamiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Sa liwat naton kapag bantay, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto. Action Nino Bugina. Odblan mo kita sa ato sining nga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal kag international.
News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, builog nato ng Puwersa Aksyon ang Depensor. Updaman kita sa ato sining mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Si Broadcast Engineer Henry Spolgar, backup diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyaran. Sa kinandan ang inyo sinialagad, anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa nabiling 46 minutos nga pagpakalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon radio. Kung isa lang kita ka oras kon Friday night, i-check ta unang report sa aton sininga Patrol 2. Ang aton sininga Crosswell Patrol hibaloon ta ang sitwasyon sang Metro Bacolod sa Friday night nato sininga pagpangalagad. Ang report sa aton sininga Patrol with Action John Diaz ginadulong sa inyo sa lakat sang sitwasyon sa palibot sang Bacolod kung nagalibot na ang atong kapulisan. Siling ni Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr. ang Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office Jackson Eric. Kaya nagalibot si Action John kon nagabi. Paliog man ko siya li sang aton nga mga patrols kung nagapatrolya man sila. Konway ka parking ang ila sa lakyan sa tubangan sa police station. Balaon ta sitwasyon sa Metro Bacolod Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action John Diaz, observation report sa Patrol John. Good evening, John. Jan? Jan? Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:16 sa kita. Marikanta si Reaction Jan Diaz, observation report sa ato sa Patrol 2, ato sa Crosswell Patrol nga nagalibot-libot pa sa sining kagabihon. Action Jan, please, come back. Sana siling ko na kaya raw ba isa lang kita ka oras ka rin ang gabi birahon pa ni. Biraha, Action Jan. Biraha. Duha ka pa nga ako nupod ka rin gabi kaya pabalik pa lang kami rin sa surad sang silay. Oo. Kahit isa lang taka oras, birahon na niya. Balik Biraha. natin yun, ano? Alik kami sila ni aksyon pa pang Nixon Taho, may aksyon pa pang Ninyo Bugina. Oo. Nakon mo na, akong driver, Doc Bilog, karon gabi, ha, pero no? Ba nakasangat man siya sa Papang Nixon? Oo, nakasangat din sa auto, sabad din sa Pronset, Kaya madala si Randown, ano? Ay na nga na dala sa Irlanda kay special assignment ni. Okay. Oo, sa amon mapa karon nga gabi mo kung di kami batse kay para na matutulan to namon ginayon. Kabalo ka kung gabi mas dokor kokok na kay ang mata ni sana. Laban is Papang pa yan. Sanag yung mata, no? Sige, magkulak kami mabalik rin sa may suradsong sila, makon mo sa isa man, no? Isa na naman kapag pangluthang ang ginagluntad karon nga gabi. Tiro, patay, aksyon, naman ng lalaki. Ang suspect mo, amo, gapon na, 4 gapon ka mga lalaki, tapos armado nga mga kalalikinan, may pribado man sa gapon nga salakyan. Amo naman ang suspect. Kaya layo ito yung katuan. Amo na ito sa may bukid. Lado o traklado na ito yung palusot sa may patag. Ano ko Saan kami rin mo? Anong private ka sa lakyan eh? Auto ni Subong. This time auto naman niladala. Sabi ko, bansang pula. Mas kilalain, kitinaligad do Toyota Innova, Toyota Avanza. Subong do Toyota, pero si Dan ko ni auto. Auto, pero confirm pa ni nila kaya ang balderisang Deputy Station Commander sang Silay City PNP, do hindi pa klaro makambal bla ang asawa sining ginlotang kay sa gitok sa marapit sa area sa ginlotang yabana gipaparaog na sa ano mo kaya tabo mo sinyo sa tema kaaksyon
Rantes Romantana, no, area ni Police Lieutenant Colonel Kasumbo, area. Ang imo nga patrol sa Police Station number 2, Dio Galambiyong, dito sa Barangay 1 nga area, oh. Ari di sila karong gabi, nagkapaligayan sila sa saturation drive. So, ay sila kalipat actually sa pagkandak nga ila diri nga saturation drive para linong kagilway ang Bacolod, no? Amo na yung tabok so direkto bla sa totalan nga magka-aksyon base bago na ka monitor. Pero dito sa sarag sila may isa ka shooting incident nga nagluntad karon nga gabi. Asenda Malinaw, Barangay E. Lopez. According diri kay to ang dito natot mo may duha pa kami ka tay nga ginagyan aksyon rek. Tapos sementado naman ang dalan. May ara portion nga lubak-lubak pero yung takbulag ito namon pakados babaw. Okay. Pero layo to sang distansya. Yahi mo guro ko naling ka sa Bacolod, pasaka, katos babawak siya na nag-range guro mga tunga sa oras, antes ka bito kalabot, and then, crime scene, ari lang gidya skilid sandalan, ang piyak-piyak katubuhan, wala pa ni malay sa palibot, action erek mo. Dito lang ito nagluntad din yung shooting incident. Pero paano nakakuha informasyon ng atong nga magkapulisan? According kay Police Lieutenant Helmore Cuera, ang Deputy Chief of Police for Administration sang sila City PNP, ang natabo, inigiri ang biktima, no? Ang biktima aksyonarik nga ginkilala sa kay certain Arnold Rivera, 48 anyos, residente sa Hacienda Malinaw, Barangay E. Lopez, sunod sang Silay. Gamaneho ni siya sang motorsiklo, singgok na motorbot silingon, ang kasi actionary iasawa ha. Ang kasi asawa, ang natabo ni kuno may nagaulat sa tugaling nga daan nga apat na manlalaki. Ang duha sa kay motorsiklo riding in tandem, ang duha gaulat actionary sa isa ka auto. Kay do back up bla, nga tutong sedan nga auto nga nagaulat man sa area pagida. Pagka para sa mga suspect sa biktima, ginabalan ko ang sawang ini nga mapalayo sa lugar. Ginpalakat ko na nila sa ulunan at sunereg. And then pag palayo na gawa aming asawa, away na ko na duro gamo ginatayaan na ko sa armas lutang, gintiro 2 ka beses, dead on the spot ining si Rivera, action ereka. Patay ginining biktima pero hindi pa na tumabalaan so naging ang pinakapapal sa nga igo kay gindala pa to sa may sa aranan sa punerarya pero mapatigay mo to sa post-mortem examination ang aton nga mga kapulisan na may baluhan gid action kining mga igo siring persona bisan pa mga kalibre sa ang kulong gamit din hindi pagin matumod pero according to the initial atong informasyon do short firearm ko galing kay iti ang mga backup to gre may mga bit pagid action ka long firearms may ara pagid sila yung bit nga lain pagid nga kalibre sang armas lothang. Okay. Apat ang suspect ko gabi ito ang initial information apat man tumong galing iti ang kapulis 3. Pero kung ito na to ang gingamit man to nila short firearm pero mga backup toxic may mga naputos man to sa sako nga mga armas lothang. Okay. Kaya mo pa ng confirmation nga biginanong angot naton digtoction reka. Kaya gin-try na gito mga, initial pa lang yung informasyon, pero puro pa dalman natin sa kay Police Lieutenant Hilmore Cuare. Mangkot ito, sir, ano gidang rason? Kaya nga mo to ginbantayan, gid. Tapos, ang taglutang, wala labot, riding in tandem, may auto, gid. But sir, nga, basi, lagin tuyo, gid la. Kagdogin gid sa area action na reka. According to kay Police Lieutenant Cuare, inigilig si Rivera, months ang Hunyo, last year, 2020, ginfaila, di sa illegal action na may warrant of arrest isa sa kaso nga pagupot sa illegal nga armas. Ang nag-file sa sa iya, ang Negros Occidental Police Provincial Office Intelligence Unit, kay ginaangot ini siya sa isa ka kaso nga nagluntad action na deriman sa may probinsya sang Negros Occidental. Hambal rin ni Cuare, gina-verify nila kay ang ngalan is Arnold Rivera, ang edad niya sa ginfailan sa kaso 47, tisubong 48 years old na siya. So dakong posibilidad nga siya gid ni. So mo nang gina-check nila nga record action ereka. Ikaduha, kita doon na curious naman bala kita action ereka nga kagabi may ginlutang ang initial naton to 4 ka persona may getaway vehicle. Siri nga gabi, dumiara man. According to kay Cuare,
kabatol man sila report nga ginaligar ining lalaki bromance ang isa ka ginaligar pala ang impormasyon na baton nila miyembro sang isa ka robbery group action erek. So subong amo na ang gina-check rin nila ni Kuwari nga gina-verify nga mga impormasyon kay mga raw information pag ilamang ilang baton pero pwede diri sa iya kung may ara sila dugang nga detalye pwede nila ginayon nga mapalaya action erek kay i-identify paninila kung matutuod gid man ining ang biktima of course amo ginang iya mismo action nga characteristics o kon background. Yari si Prisut action Ang asawa, wala pa bang ko sa pulis tatanaw? Ang asawa temporarily ara anay sa may paninarya kaya according to kay Kuwari hindi pa bala maistorya husto gid ang asawa. Okay. Kaya ara pa sa state of shock action erek. Kaya ba nila pabosan nila ini anyway ara mas sila gyapon sa may punerarya nagabato nila kay na kon matsempuhan ang asawa ko ang ginila sang statement action gilayon kay na nagdragnet mas sila conduct follow-up operation kay problema dira sa area takladon dulom na action plus pagid ang entrance kag exit isa lang ang lain pa to kay ulihi na bala na report sa police naglakaw ng mga 30 minutos antes sila ginpabalo nga may nagluntad dira ang shooting incident diri sa Senda Malinaw Barangay E. Lopez Surad sang Silay action so ari si Police Lieutenant Kuwari kay giningagaw sa nabot hindi ni siya face to face interview kay Police Lieutenant Kuwari karon ko lang kay ginswap si Sir Kuwari bilang part ng ila dara ba lang nga sistema subong sa may Silay nga do may may arad sila usually do mas swabbing di kung gusto mo mapaswab ka para masigurado mo health so nagtawganay kami ni Sir Kuwari samtang ari ko sa guasang gate ara sa isa dara ka quarantine facility sa sulod sang Silay PNP. Ang executive diri sa aton mo sila PNP by our deputy chief of police for operation ni si Police Lieutenant Pilaparo. O kali sila to nasa kasababaw sa nag-verify na ang isang investigation lang is ang incident ko nakabo mga 6 o'clock in the afternoon. Okay. So recorded sa mga 6:20 or 6:30 ng now time. Ang victim, ang ni si Arnold Rivera, Zamora, 48 years old, laborers na siya sa Singapore, taga-Singapore na siya. Okay. So while ko magaging isakay siya sa motor, iging gintahan siya, kaging wala naging patigin ng nagtawa siya sa Alexina Patikawo. Ang duha maling motorcycle riding suspect ng isang motor sa kahit. Kaya sa akin ako nakasikan niya nag-upot. Okay, so ako pa na nainis siya na doon. Makasama na stat report ang atong investigator, si Police Executive Master Sergeant Kamba yung sanok po. Sir, both sa naman, sir, ining lalaki, ang haling papauli, sir, or may katuan pa, sir, sa lutang siya? Sa subo, ako iiyakan din sila pagkatawa sa motor ko na siya. Pag-iupod niya, according-iupod niya ng yaway, pero ang yaway in lang sa ugan. So wala ko tandugan ng way. Ang suspect si Arnold Rivera, si Zamora, 48 years old. So wala pa man sa background sa ila so far, sir, no? Kung ano ay sa aming background niya po, may mga prescription o wala. Hindi ko kailangan ko ka-confirm 100%. Pero yung pag-verify ko naman diri sa among investigation team na among Arnold Rivera yung sinling siya nakailan siya kaso related masakara. Okay. Sa Provincial Intelligence Unit Laton, sa second Mobile Force
way back last year. Oo. So, mga June guro last year. Oo. Okay. For ano nga sa inyo, yung edad niya before 47, kisa po 48, so possibly na siya na. No, pero to be validated pala siya kay initial ko na information. Sir, ano ko na pag-iniwan niya previous case niya, sir? Or ano nga kaso nga na-file sa first mo sila nga firearms? Actually, hindi ako ba? Yung record so dyan ako sabi. So, laging sinabi yung hindi pa nato na confirm. Unless yung mga kung ganito kikitang agents na magwakagit niya mo na siya. Pero, kung mag-isakto ang information natin na related sa isa sa grupo, hindi na nakakatuloy. Actually, kabatian si Police Lieutenant Aquare, ang Deputy Station Commander for Administration sang Silay City PNP Action Area. Okay. Kaya subong, gina-investigate pa sila, maging katuwa pa itong ilang police investigator in charge sang Silay City PNP para mabalaan nila nga pinakuling nga status action, Eric. No? Asa sa motibo, ay pa-establish na di dyan. Sa karon wala pagid sila may ma-identify nga motibo sining krimen kay amo to gani hindi pagid mangungu naman sa laborer da sa no tigil sa nila base mahimo sa trabaho o kriban pagid action rek kagati may previous case nga daan te corridor kay Kware isa na sila karon nga ginatutukan ang kaso sinisangu sadto kay hindi gina mabalaan pa nila subong kung ano gid eksakto na kometer sini nga kaso nga agin filean sa satong last year lang gid June action Eric no. At isubang mo lagi na tao ba diri nila kay kung balikan nato ng mga previous cases nga related sa diri kaya mo tungod sa Kware hindi pa nila subo directly ma-identify gid no. Ano man gabi Londra kay Police Captain Elmer Bonilla ang bagong station commander sa station number 7. Yung pungko na siya karon adlaw? Oo, nag-report ito sa action na record. Okay. Effective today. Ang yung, assignment. Order. So, ang activity sa assignment ni Police Captain Bonilla as Hepe Station number 7, Subong Adlaw. Subong Adlaw. Kay si Police Lieutenant Michael Tuburan, my good friend, sa Iloto na yan, ma-assist to sa kay Police Lieutenant Armelin Vargas sa Station 10 bilang Deputy Action Recap. Si Lieutenant Michael Tuburan, ang Chief of Police na bala, OIC sa Station 7, ma-deputy sa Danay sa may Station number 10. And then Police Captain John Christopher Masangkay, kasama pong po bilang bago man nga Chief of Police o Station Commander sa Police Station number 5, no? Sa tumabulo sa OIC nga si Police Lieutenant Marvin Bolivar. Si Sir Bolivar, halina sa Station 10, mong gisa sa Pisubong sa Japon ma-deputy na sang Police Station number 5 action na record. Ni Masangkay. Ni Captain Masangkay. Oo, nagbalik lang dahil Sir Masangkay kay Dagis Mansalin Antes sa mag-schooling, nagbulos na siya si Police Lieutenant Tolentino, and then Police Lieutenant Mercado, and then si Police Lieutenant Bolivar Subong, and then balik naman sa siya nga pwesto action Eric. No? Okay. Ang piladri, no? So, congratulations kay Naway Person Abtal na tutulabot sa Station 6 na ba ito sa Kuno. Direto na sa sabay backup 7. Guro kayo nag-pack up na ito kayo na si Police Lieutenant Michael Toborana. Maka-action so far mo na, karoon di ka, bitis palibutan syudad, linong, wagit tatno, di nga problema, galing kita madjumas ko sa Copa Friday night nga daan, damo gini ka gabi, damo gini ka one battle, guro, ibang gigagaw, before curfew hours, mga ka-action, no? Makahingagaw sila, kag-iban man natin yung mga, ano ganyo, damo pa, di pa sa inyo jeepney, wagit ang to problema, maka-action, bisa diri sila pa sa publika sa syudad sa Bacolod, kag pinakalugalit sa paribot sa syudad. Bantayan, pinakalugalit ka tipon sa patro sa mga balita, sa palibot ng syudad nga nagluntad sila ginamang adlaw na ka-aksyon. Sa totalan nga matang parbati, tanda, nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tulawas mong paghuyang ko ng
ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Ulas ko sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat ginak sa Jan Diaz sa Diabet Live Report sa Patrol 2. Bacolod na ka dito sa may barangay Ilopis Silay. Sini pagparap sa shooting sila ka nagresulta naman sa pagkapatay sa isa ka mga persona tugyanta sa Silay PNP ang pag-usisa sa pinakamadaloman nga motibo. Ang report kanyo nabatian bago lagay dari kay Jan Diaz ginadulong sa iyo sa Kalawan. Sa Aksyon Public Service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mga minira sa kay Ebony Butcher sa Germany kag kay Kenneth Valencia, kay Sir Bobby Munoz dira sa Talisay. Mayong gabi dila kag may nga pagkurok-urok. Sa kay Jocelyn Liboon Dispoho
kay Madam Eva kag Toto Joel Sangko and Kids. Mayo lang ang pagpurok-urok sa kay Alex Montesa. Again, sa kay Captain Elber Bonilla, ang bagong hepe sa station number 7. Sa kay Slasher Sumugat sa Fortune Town. Mabel M. Estrubo. Ana sila ga paurok-urok sa aksyon Night Patrol program. Advance happy birthday para Boss Gadlaw sa inablos ko kay Jemmy Rihida Adlong Jr. Kay Baby Yuki, kay Toto Ayan J. Trava. Halinina kay Rona Rihida Trava ang pagpanamyaw. Padayon man, nagapaurok-urok. Sige, check na mga report na dito sa itong mga correspondent. Stand by Stephen. Unahon ta si aksyon, Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon, Roger Gutib. Line number 2 sa report. Good evening, please come in. Yes, Action Eric, may gabi kayo mayari sa mga action Eric Magbanwa. Do condition ka rin chimpo tabi lang alang kung piernis eh. Yala. Buwas kwanta buwas tuludog sing ta buwas tat so kontra na. Basta ba right sa basta? Okay, ting bonda na buwas kan chimpo ta kung Friday sa nabi ka oras mo. Ay, pali on Friday, sa pa kung Friday mariit eh. Gani man. Okay, mas wato ya wan ta. Kag basi kon no, tabi. Correct. Kaya hindi naman na sila. Kung hindi sila matamyaw sa karong gabi, buwas sigurado kung mabawi kagid sila. Sila pala. Asa na rin kailangan correction at lang na report na ito kayo. Nakadaw, siling ko daw, namulungan ko. Siling ko nga 72,000 yung siningapian sa. Tapos siling ko illegal gambling bala. Pero, kay gali? Gali kay, kung gali mahimutaran ko na yung kaso. Oo. Violation sa Section 1 sa Republic Act 9262. Oo. So, ang 9262 is violation against women and children. Okay. Hindi na illegal gambling. Hindi illegal gambling. Ang violation sang Congress, sang women and children, gini mo ba 16 illegal gambling? So, gawin ko doon sa lesbic. Ang sabi mo, hindi mo man nasala, Hindi mo man nasala. Sala sang mata mo na, Sige lang kayo sa tip. Hindi mo nasala, kay sala na sang mata mo. Kasi mulai na karoon kong lukaton pa ng bata na Islam ka, mata ka karbon, hindi na. Mga mata nga. Amo nga mga mata nga makakit nga bisan way pagkakuot ako magaw-tulo ka sila mo. Sa Islam rin kawin mata karbaw ni tanaw niya karoon sa kwarta ka siya. Ano siya? Sige na. Ay, report. Hindi niya kwarta ba lawa niya, ibalawa niya ka kansyahan at yung mga karabawang mataya ni Moto. Alauna ko rin. Sige. At naligid ako sila kakapon kay dito na isa surat sa Sagaya. Pero ito ko nga illegal gambling nga 72,000 ang pensa. So simutaran ko diyon, legali yan. Legali 16 no, legali 9262 ni. Ang ginakop dire mo si Romy Rosatasi Latosa alias Toto, 40 anyos sa ginad, kaya man residente ni sa Grand Maido subdivision sa Valencia City. Dito sa Valencia City sa Bukidnon. Pero sa ginakopya sa may bahinsang sitio DK Village, Barangay All Poblacion. Okay. Sa siyudad ng Sagay. So, hindi siya ang pangita lang siya dribla siya tawag bala nga paliwansan Padari siya pagka paunay-unay kaya man natabo niya ang iyang kaso sa 2019 pa. So pagkabalo sa kapulisan ito may ara nga
Ang resulta bala sang iwaran bala, no? Oo. Ang electronic bala naton karon nga bala nga kinpo na sa karon gete computer world na mo. Nga Nga naman. na trace na no? So, sa tayo Police Major Albert C. Dati bangod kay na sipatan ni siya kada so na verified man dito sa lugar dito sa may Bukidnon, di mo nga tinadakop ni siya. Sa mga katapos sa kapulisan, pinagi sa kay Police Staff Sergeant Jess Hernando, warrant sa Buena Section, Police Non-Commissioned Officer of PNCO. So, ang iyang kaso, actually, issue ni siya, dirigin man possible kaso kasi ang nag-issue man RTC branch 73. Okay. Pero September 3, 2019 kag 20,000 ang iya sila nga bail para nga maka-angkod siya sa temporaryo kay Luaya. Nag-issue sinisi Honorable Judge Reynald M. Puentevilla. Pero tiko nga taga dito gali niya sa may Bukidnon. Ang ini nga suspect karon ni tinado siya sa bayan sa Sagay City 20 bangod sini nga pagdakop sa iya by virtue of warrant of arrest na clear na ton hindi siya illegal gambling kundi nga violation against Women and Children Republic Act 9262. So, amo ni sineric ang pila ka mga police report kag bao per sineric sa bunga sa kaaging kaso di sa amon man naman no. Sus. Ang Sagay City, subong mayara 17 na ka mga active cases. 17 na alin sang kutani. Ito ko din nagsiro, natuligan lang si Mana, dason golpe lang na may 3, may dason nag-4. Dason na-4, dugangan sa 2, nag-6, dason dugangan 4, nag-10. Uy. Baw, kahapon na dugangan naman siya sang kag 3 karon 4 naman bawa. May 17 na tanan ka active cases sa siyudad sa Sagay, Axonerica. Samtang ang siyudad sa Cadiz naman, nakangko na sang 11 tanan. Pila ni? Napulo ang sa siyudad sa Cadiz nga dugangan man sa isa kay na. So, naimo siya nga napulo tungod kay may siyam na daan. So, Team Jim Axoneric nagagi na kami di man sila sa Cadiz mo sa itong February 12 nga nag-zero man kami. Oo. Pero, ato ya daw, duwa lang kadlaw, so nag-bulot sa mga nag-aaral man. Pero, ining tin nga kaso, actually, ang... Okay, balikan ta si Action Roger Gote, Baksanan rin, na utot na yung siningolin niya. Amo na nga tikusa, hindi kagikapakot to, gulpi lang manubo, gulpi lang matimbuok, tanam lang Cadiz, so permiro nubo na, subong nagsaka na sila di si City, no? So muna, ang sa Manila, ganito, bilog ang Pilipinas, sabi nyo pilang saka, City Mirgid, Action Roger, please come back. Yes, amo na Action Eric, no? Tayo gina-panatot, kaya man ang initiative, LSI man eh. So, naman nilisay, hindi mag-isa sila nga local cases bla o masilita local transmission. So, kamay pa, ang bisan pa, yapon ito mo na nga, hindi sa local stand individual. So, abot yun ang may mga tikag man sa ato si lokal nga gobyerno. Ginapulo pa nila, gana to gano'ng katipuokid. Gani, kag basi ba kwa mo may interview mo ba si doktora sa latest the Action Roger Buasa? Gani ba, si kung ma-interview naman sa Action Eric kung anong ila paglantaw, kung anong ila sininga ginapatigayo naman karon na para nga mataptan kasi Cadiz City Park din na po no nagpabulak kaya permission tao tungkol sa nakunako nga television bala ang white screen kasi mo na pero hindi ba nato masili nga tungkol sa katungkol dira kasi makita mo nato nga localist na individual ang halos nga nag-positive action na maling report naman dulong naton sa mga tinion direkta dari sa aton sila nga mga area of responsibility medyo matultawin sa bayan sa mga kapulisan naton para ila mga police visibility sa naton sila nga mga katapo sa kapulisan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod.
Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kita si Roger Gotib. More information ka development parte sa pagtaas ng COVID sa Cadiz. Basi boss malabot man ni Aksyon Roger ang iladara nga City Health Officer kag makuhaan man sang statement with regards sa amat-amat naman nga pagsaka sang kaso dira sa Cadiz, no? A report na si Roger Gotib, giradulong siya sa kalawansang Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon, Stephen Presquito sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, action na, Eric. Sa update natin sa COVID-19 dito sa San Carlos, kaginas ang ining adlaw gid, kaginas ang aga, dito sa natigayon gid nga mag-umpisa ang vaccination o paghatag sa sining pag-inject sa 200 kapin ka mga ining aton nga mga health workers pa ko nang ining aton mga frontliners na mismo sa San Carlos City Hospital kag sa San Carlos Doctors Hospital. So gani nagsugod din kagina sang mga alas 9 sang aga ang mga paghatag sang ang ining vaccine o ining Sinovac nga vaccine nga sa kapin sa 200
ka mga health workers o kon nang iningaton nga sa nga mga employees no sang San Carlos City Hospital. So, ang pinakauna action na Eric nga gin-injectionan o ini nagpaturok sa Sinovac ang OIC mismo sa aton San Carlos City Hospital nga si Dr. Jean Montaño. No? So, Dr. Jean Montaño ini siya nga sa din amo ang pinakauna. So, sunod pa kay Dr. Montaño nga sabihin wala siya sa may nabatyagan sa iya pagpa-inject sa sining Sinovac nga amo ang nga siya ang pinakauna na feel lamang niya nga smooth lang no ang pag-inject sa iya kag wala siya sa may ginabatsyag so far right after siyang pag-inject sa sining Sinovac. So ang kapin sa 200 nga mga na-injectionan o ining nakabaton sang vaccine nga sa San Carlos City Hospital, una pa lamang ini nga batch action Eric kay may ara pagid sang mga sunod kag ang prioritize nato sa gyapon sang local government diri sa siyudad sa San Carlos ang mga health workers. So may ara pa ko nga kapin sa 200 sa 37 ka wala pa nga maka-receive sang o nakabaton sa sining among vaccine diri sa City Hospital. So gani nga sunod pa sa kay dugang pa ni Dr. Montaño nga may ara pa nga madugang no sa pag-abot sa sunod nga mga vaccine. So makumpleto ining kapin pa sa 237 nga wala pa naka-inject kay ang population sa aton nga mga empleyado diri sa City Hospital nag-abot sa 437. So amo ina nga malipayon man ang mga nakabaton sa karon kay tungod nga may ara na sila nga mga protekta sa ila. Lawas sila binaini mga frontliners sila. So amo lamang inakag sa San Carlos Doctors Hospital naman, sila naman ni Dr. Wilmer Yap o ang atang City Councilor diri nga sa diin amo man sila ang nakabaton dito sa San Carlos Doctors Hospital ang kapin 170 ka mga Sinovac vaccines. So mula mang inang-update na ito na Lindri Ciudad San Carlos, nag-report una sa balita, una sa aksyon, ini si aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Stephen Fresquito live report gikan sa may San Carlos City. Aksyon Night Patrol program magabalik. When we come back, final nga report ni Aksyon Jan Diaz sa Patrol 2. Pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization
At kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider
kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa Balakad Magabi dira sa kay Miss Joanne. Miss Joanne, good evening. Happy listening. Sa kay Kuya Joselito Hugo, assign sa HRDD sang Bacolod City Police Office sa Bilogya nga pamilya. Pamilya ni Kuya Joselito Hongko. Mayroon nga pagpaurok-urok dira. Kay Maninoy Mai, kay Maninay Chari Salvacion dira, good evening. Manan dira nga pagpaurok-urok ha. Samyaw ko lang ang Tagay Boys. Si Butod Angaw, Arman Janjan Dudoy Noel. Ang panamyaw haling sa Porok Chairman, G.R. Alit and family. Total ginis Toto G.R. Alit mo. Jer, musta ka da? Balikan sa Action John Diaz sa Patrol 2 Final Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Dari sa Action John Diaz sa Balik Report, Final Report. John, please come back. Nagpatigay ng Action ang Joint Peace and Security Coordinating Council kay City Law Enforcement Coordinating Committee meeting ang Bacolod City Police Office kaupo na pila ka mga ahensya ng gobyerno kahapon nga daw Marso 18. Ang pagsinapo ng ginpangunahan ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Manuel Placido kay gintambungan sa manapulo ka mga station commanders, ang BCPO squad staff, ang mga tiglawas ng 79th Infantry Battalion sa Philippine Army, Philippine Coast Guard, tiglawas man sa National Bureau of Investigation o NBI, Philippine Drugs Enforcement Agency o PIREA, Bureau of Jail Management and Penology o BGMP, kag Bureau of Fire Protection o BFP. Tinutoy aksyon nagsining nga pagsinapol ang mga diskusyonan na sa mga law enforcement agencies ang mga tika nga dapat nila imuon para lamang pabili ng kalinong sa palibot sang syudad sang Bacolod sa pihak ang pila ka mga krimen nga nagluntad aksyon na reka. Dugang pa, kalakipaan sa agenda, siling na duha ka meeting ang ginahimo sa mga otoridad para mauntat ang ginatawag nga lokal nga komunista kon insurensya sa idalom sa programa nga End the Local Communist Armed Conflict o kon LCAC Action na rin. Ini mga ginapangamunuan sang katapos ng Philippine Army. Ako diri sa matong mga kapulisan kahapon nagadiyon sila sa pila ka mga pamaagi lamang nga masulbar ang pila ka mga kaso nga nagluntad sa palibot sang syudad sang Bacolod. Balik gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa buto na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. That's the end of our program sa Friday night sa Action Night Patrol program. Salamat Action dyan. Kiss me goodbye, kiss me good night pagi sinimanon Action Night Patrol program. Friday ng edisyon magkatakop ini temporaryo. Balik ini buwas Sabado night. Atong sining nga mga patrol unit reporters in action. Nga nagpalakad ko sa kay Action Roger Gutib, Action Stephen Presquito, of course, Action John Diaz. Action ninyo bugin ang atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action ang Defensor,
Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Hennes Polgar, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir El Rey Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Peñalan, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang inyong lagad ang kurma na Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,